Ano ba magluto ng ginataang dalag? Una, linisan muna natin yung isda. Pagkatapos, ilagay lang natin sa kaldero. Lagyan natin ng luya, bawang, sibuyas, sili, at gata. So yung kalahating gata, mamaya natin ilagay. Magtiga lang ako ng kalamansi. Ito yung magiging pangpaasim sa lulutuin ko. Talagyan natin ng paminta, betchin, asin. Takpan ko ulit. Kuluan konti. Pagkatapos nilagay na natin yung gata, kalamansi, at dahon ng sili. I-mix lang natin, luto na po. So, ko na yung ginataang dalag. Then, ang sarap po kasi, di po suka yung lagyan namin kalamansi. Yan, oh. Wow, sarap. Itlog ng isda. Yan. Kaya natin yung laman. Wow, sobrang lambot. Wala siyang langsa.